Pakinggan ng iyong daing, hanap ay pansin at tulong. Bawat panig ay humihiling, inigalinga at pagpapon. Ating bigsin ang sarili, tumayo at sabihin, hindi napapayag sa mali at sa diwali. Kikilos at ipapahayag, tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa atin karehiyon. Umukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Ating itinig ang sarili, magsuri, mag-aral at makialam. Balitaan na kababayan ang maaaring makakuha ng bagong kamalayan. Bayan, nito na ang panahon, ikaw ang sandata ng pagbangon. Ibabalik at ipapahayag, ng bayan sa iyo'y tumatawag. Tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa ating karehiyon. Lumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Sa buti ng araw, karehiyon. Hamunin ang bukas sa buti ng araw, karehiyon. Tumugon sa tawag ng panahon, ito'y sa ating karehiyon. Tumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Narito na ang mga malaking kitang Central Luzon ngayong araw. Social distancing hindi raw nasusunod sa vaccination site sa San Fernando. Mga residente sa Del Rosario City, San Fernando, inireklamo ang kemikal na nanggagaling sa isang pabrika. Sa syudad ng San Fernando, ginawang tapunan ng basura. At mga sirang uputas sa syudad ng San Fernando, inireklamo ng mga netizens. Maya Pabay, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Hizon. Ito na mga nagulat at ito ang balita ng PLTV News.
Isang concerned citizen na nagpadala ng mga larawang ito nakuha sa COVID-19 vaccination site ng siyudad ng San Fernando, Pampanga sa Heroes Hall. Ayon kay Jake Christian Bermundo Zantua, hindi na raw nasusunod ang social distancing protocol sa lugar sa dami ng tao. Makikita sa mga larawang ito na tila nagsisiksikan ng mga babakunahan sa pila na pinagkasya lamang sa isang maliit na silong. Ayon sa ilang netizens, magulo ang sistema sa labas at mainit. Nalalabag din daw ang social distancing protocols. May mga nagsabi naman na pagpasok sa loob ay maayos naman daw ang sistema. Sinubukang makapareham ng CLTV News si City Health Officer Dr. Carlos Mercado kaugnay ng usaping ito. Subalit mayroon daw siyang ibang appointment. Nananatili namang bukas ang CLTV News sa panig ng City Government ng San Fernando kaugnay ng isyung ito. Ilang residente raw sa Barangay del Rosario, siyudad ng San Fernando, Pampanga ang nakaranas ng pagkaso sa balat dahil sa kemikal na di umano'y itinatapon ng isang pabrika sa naturang komunidad. May detalye kaugnay niyan si Paulo G. Santos. Paulo, ano ba itong kemikal na sinasabi at saan daw ba nanggagaling ito batay sa iyong pagtatanong-tanong? Nicolette, ang sigurado pa lang dito, yung mga itinapon na ginawang pantambak dito sa mga bakanting lote, dito sa Road 2, Purok 4, Barangay del Rosario, ay waste material. No? Sa limitadong bilang nga ng mga kabahayan doon sa Road 2, nakita natin na tila isang misteryo sa lahat ng mga residente doon, yung inimbak na kulay pilak na solid waste material sa mga bakanting lote na malapit mismo doon sa service road. Kasabay nga ng mainit na sikat ng araw, tila baga ito sa init, Nicolette, na nirereklamo ng mga residente na maraming beses na umanong may naaksidente. Ilan ho ba yung naaksidente na ho dito? Hindi na rin po mabilang yung mga napaso na paa dyan. Meron din truck na nabalahaw yung gulong. Kailangan buhusan ng tubig yung gulong para hindi masunog kasi umuusok na siya. So ultimo gulong kayang sunugin nitong waste material na to, na tinambak? Pati po yung bike ko na dyan, kasi pati ako na biktima na rin eh. Kwento ni Chris, patay mali siya ang mga nagbabagsak ng mga waste material, Nicolette, no? Tuwing sisitahin umano nila kung anong uri ng chemical ito. May pagkakataon umano, Nicolette, na sa pagsiyasat ng mga magkakapitbahay, katwiran ng mga nagbabagsak ng waste material, pantambak lamang ito doon sa mismong service road. Basta nung una po silang naglalagay dito, parang panambak lang. Kaya lang, nito nga, pag ganyan sobrang init, na umiinit din yung buhangin. Kinumpirma rin itong ating resource person, na bukod sa animoy buhangin na nakakapasong waste material, Nicolette, sinasamantala rin di umano nitong mga nagbabagsak ng waste material, pati yung sapal ng hindi matukoy na bagay na sinasabi nila para bang laman ito ng tibag. Yan po yung dahon na ginagawang tea. Tea, okay? Opo. So, ayan kahit naka-face mask na ho ako mga kaibigan, yung medyo mabaho. Okay. Matagal na umanong ginagawa ito sa kanilang sitio at ngayon pa lamang na summer season naramdaman ang epekto ng mas matinding init ng naturang solid waste material. At dahil nakapemerwisyo na, Nicolette, ay saka lamang ngayong linggo, kinordonan ng City Environment and Natural Resources o CENRO yung paligid ng tinambakan nitong waste material. At sa pag-usisa nga ng news team, nakarating na rin ito sa tanggapan ng City San Fernando City Vice Mayor Jamie Lazatin at may koordinasyon na umano silang ginagawa itong CENRO at EMB para magsagawa ng investigasyon kung anong uri ito ng waste material at sino ang responsable sa pagtatapon ng naturang lugar. Sa araw na ito, nagtungo doon ng EMB para kumuha ng sample. Pero ang tinitiyak nila sa atin, wala pa silang nabanggit kung ito ba ay chemical. Pero ang panigurado lang, isa daw itong waste material.
na kalaunan ni Colette, sa paligid naman natin makikita sa video na kapag ka ito sobrang init na at nasikatan ng araw, nagliliyab ito at nagkukulay karbon. Maraming salamat, Paulo G. Santos, nagulat. Sa pagbabalik ng CLTV News, Sapa sa siyudad ng San Fernando ginawang tapunan ng basura. At Bulacan magkakaroon ng 2 bagong congressional districts. Magbabalik ang CLTV News. Dispungaldo, kabalen! Malyari mo na lang albente ang paborito mong programa kening CLTV 36 uli dareng ke katamong cable partners. Keng ACCTN, King Analog Channel 75 at King Digital Channel 71. Keng Brandcom CATV Network Corporation, King Analog Channel 24. Keng Broad Cable Communications Incorporated, King Analog Channel 36. Keng Datelsat Cable TV Network naman, King Karelang Analog Channel 41. Keng Satellite Cable Network, King Analog Channel 52 at King Digital Channel 76. Ken naman Central Luzon Cable Television Network, Mayalbeta mo, King Analog Channel 66. King Satlink Cable TV System, King Analog Channel 49. Kakaluguran, mantabe na ka Kenny! Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangunang balita. Patay na halos ang bahagi ng Paralaya Creek sa Barangay Del Pilar, siyudad ng San Fernando, Pampanga. Bukod sa makapal na putik at animoy plantasyon ng water hyacinth, ginawa pa itong tambakan ng basura ng mga residente malapit sa ilog. Dahil ang ulan. Ang makakapal na water hyacinth at santambak na basura dito sa Paralaya Creek sa Barangay San Jose at Barangay Del Pilar sa siyudad ng San Fernando ang inireklamo ng ilang netizen sa CLTV News nitong nakalipas na araw. Dahil dito, tinungo ng news team ang barangay at sinamahan kami ni Del Pilar Barangay Captain Jerry Canlas. At sa bungad pa lamang ng Paralaya Creek dito sa Del Pilar Bridge, umalingasaw na ang mabaho at nakasusulasok na amoy. Kahit naka face mask at face shield na ho yung lingkod, kita nyo ho yung burak, yung labok. Kaya Kapampangan, labok kayo ni Labok po, opo, Kap, labok. Ang po pa pong miyaliw ang basura. Pakita mo paring Art. Yan ho ang nirereklamo ng ilang pong mga residente ho dito. Sa kapal ng putik ay tinabunan na ito ng water hyacinth o water lily at ginawa pa itong dam site ng ilang miyembro ng komunidad na nakatira malapit sa daluyan ng tubig. Parang ano na yun Barangay resolution para sa Parang dam site na kape. Kita mo naman, puro basura na nandun, oh. Oh. Ano ho bang meron ho ba kayong ordinansa dito ho sa barangay sa pagtatapon ng basura? Meron po, Magkano po yung, penalty? Yung RA 9266 na no segregation, no collection. Pero tsaka ho yung bawal magtapon ng basura sa river. Tinanong namin si Kapitan Canlas kung sa nagdudumilat na dumi ng creek ay mayroon silang ginawa. Sagot niya, Ayun, sandamakmak na basura. No? So yung mga nalilinis nyo na binabanggit nyo, Cap Jerry, yung mga kanal dyan sa labas. Opo, mga kanal Pero sa... ito ho, Hindi na ho kaya ng barangay ho kasi yan. Dahil Hindi na kaya ng barangay. Tayo ng heavy equipment dyan. Dati naman ho kasi noon, siguro mahigit 1 taon na hindi nalinis ho simula ng pandemic ho. inamin ni Kapitan Canlas na talagang may mga kabarangay umano siya na sobrang tigas ng ulo. Pero katwiran niya, lagi naman umanong natitikitan ng mga ito. Marami naman ho kaming natitikitan, sir. Tinitikitan ho namin kasama ng Senro. natikitan nyo na ho itong tapat na to. Tsaka yung mga nagtatapon doon. Kinumpronta ng news team ang mga residenteng tapat ng may nakatambak na basura. Nagulat kami sa katwiran ng ilan. Abalo mo, meron ba't mo naman kereng pibale-bale kasi ikit do. Huling marnat, anyanin kay mo, mugsin na lang mo keng kay mo. Pero dapat yung... Minsan natin naman. Habang si Aling Lerma Vital, katwiran niya, hindi lamang umano sila ang nakatira sa lugar na may tambak na basura. Ito to, at inyang basura gulot ini. Pero ita pinitang dahalang manubsi.
Hindi po kayo may magsira. Tabalo. Pero kayo po may puksenta ka. Ay, basurahan ko. Tangabing yung siya na nitang kapatid ko. Kaya kita-kitang ra. Napapaligiran ng residential area ang creek at kung sa issue ng waste management, katwiran ng barangay, regular naman umano ang paghahakot nila ng basura. Pero ang katotohanan nito sa aming paglilibot mula sa mga kanal na sanga ng creek, ang mga basura nakatambak. Sa Barangay Resolution Number 7 Series of 2021, ipinakita sa news team na nito pa umanong April 23 na idulog sa City Environment and Natural Resources o CENRO ang hiling ng Barangay Del Pilar na desiltation o paghuhukay sa creek. Sa panig ni City Environment and Natural Resources o OIC Marilen Malabanan, limitado lamang ang bilang ng heavy equipment ng City Engineer's Office kaya natatagalan ang paghuhukay ng mga creek at ilog sa syudad ng San Fernando. Okay, pero naiintindihan din po namin sila kasi yun nga, limited yung manpower nila, limited yung equipment, tapos may mga priority schedules din. Sinabi ni Malabanan na hindi maikakatwiran ni Kapitan Canlas na ang problema lamang sa kanyang barangay ay ang creek na bumababaw dahil sa burak. Ang napabayaan umanong basura sa creek ay sumasalamin sa pag-akto ng barangay level sa waste management. Sir, may batas po tayo. Kailangan lang talaga yung will ng mga leaders na gawin po yung kanilang responsibility. Kasi yung Republic Act 003, hindi lang naman responsibility ng city. May responsibility rin yung barangay as per Section 10 ng batas na they should implement the collection of segregated waste sa mga households nila. Iginit ni Malabanan na may sapat na pondo para sa Materials Recovery Facility at binigyan pa ng truck ng basura ang kada barangay sa syudad. Kailangan lamang umanong unawain ni Kapitan ang kanyang kapangyarihan na ipatupad ang batas at hindi ang magpasahan ng sisi. Paolo G. Santos, CLTV News. Aprobado na ni Pulong Rodrigo Duterte ang batas kung saan magkakaroon ng karagdagang 2 distrito ang lalawigan ng Bulacan. Base sa 1986 apportionment of legislative districts, maaari nang ibukod sa isang distrito ang mga munisipalidad at syudad na aabot sa 250,000 population benchmark. Si Rainiel Pawid ang may detalye. Pirmado na ni Pangulong Duterte ang RA 11546 na maghahati sa lalawigan ng Bulacan sa 6 na distrito. Sa kasalukuyan, mayroong 4 district sa Bulacan at ang Lone District ng San Jose del Monte City. Kalumpit, Hagonoy, Paumbong, Pulilan, Bulacan at City of Malolos ang unang distrito. Baliwag, Bustos at Plaridel sa ikalawang distrito. San Ildefonso, San Miguel, San Rafael at Doña Remedios Trinidad ang 3rd district. Obando, Marilao at City of May Kawayan naman ang sa ika-4 na distrito. Sa ilalim ng bagong pasang batas, magiging bahagi ng 5th District ang Giginto, Balagtas, Pandi at Bukawi. Santa Maria, Norzagaray at Angat naman ang mga munisipalidad na bubuo sa ika-6 na distrito. Base sa 2015 census, higit 3.2 million na ang populasyon ng Bulacan. Bawat distrito ay higit 300,000 na ang population count kung kaya't pasok na ito sa 250,000 population benchmark na basehan sa 1986 apportionment of legislative districts. Kinakatawan ni Representative Rida Robes ang San Jose del Monte City, Representative Jose Antonio C. Alvarado sa 1st District, Representative Gavini Pancho sa 2nd District, Representative Lorna Silverio sa 3rd District, at Representative Henry Villarica sa 4th District. Matapos aprubahan ng Pangulo ang panukalang batas, tatapusin pa rin ng 5 mambabatas ang kanilang termino. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, mga sirang overpass sa syudad ng San Fernando, nireklamo ng mga netizens. At isang group ng mga Kapampangan ginunita ang kaarawan ni dating DILG Secretary Jessie Robredo. Panatiling nakatutok, magbabalik ang CLTV News. My warmest congratulations to CLTV 36 on its 14th year anniversary. CLTV 36 was conceptualized by our late founder, Levi Pilaus, who wanted to further serve the region through television. At that time, having a TV did not seem to be a compelling idea, since the Laos Group has already a radio station through our RW 95.1, which actually played a critical role
during the Mount Pinatubo eruption in the 90s. The family also later partnered with a Cebu-based publication that now provided community daily news through Sunstar Pampanga. The decision to put up a regional TV station was not primarily because of additional business, but it was to further promote economic growth in Central Luzon. The station was envisioned to serve as a vehicle to continue the advocacy of LPL, which is to develop the countryside. On the onset, the road was not easy for CLTV 36. 14 years later, CLTV 36, through the leadership of Sonia Soto and Billy San Juan, has become one of the most sought-after news source in the region, yet again during this pandemic. It has become an enabler of public good through its relevant and informative programs. Also recognized and continuously received awards. The Laos Group has reaffirmed its commitment to the community that education will continue during this season of COVID-19. Therefore, we partnered with the Department of Education and of course our local government in making sure students will have access to learning, and this is something we are proud of. Most importantly, these projects and partnerships we've made possible because CLTV 36 was successful in pivoting to make news more relevant and more accessible. The digital presence of CLTV has contributed immensely in bringing news not only locally but to our OFW Kabalans. We are one with the station's advocacy to bring credible, relevant, and timely news and information to the viewers and stakeholders. And so, to the men and women of CLTV 36, maraming salamat sa patuloy na serbisyo para sa ating mga karehiyon. Mabuhay kayong lahat. Nagbabalik ang CLTV News at sa mga nangunang balita. Mga kabalayan, idinulog ng ilang concerned citizens sa CLTV public interest ang mga sirang overpass sa syudad ng San Fernando. Ayon sa kanila, sayang ang proyekto ng gobyerno kung mapapabayaan lamang at posibleng maging delikado pa raw ito para sa mga dumadaan. Yan ang tinutukan ng ating kasamang si Justin Dizon. March 4, 2020, nakapanayam ng CLTV News ang Department of Public Works and Highways kaugnay ng sirang elevator sa overpass sa tapat ng Diosdado Macapagal Government Center sa siyudad ng San Fernando. Hindi kasama sa original na contract ng overpass. So ngayon po, yun, ni-request namin para mabigyan ng elevator. Na-install naman yung elevator at nung hinihintay naming ma-connect ng Spelapco sa mainline, nung gamitin na sana natin, hindi umandar kasi ninakaw yung ibang mga pyesa or mga accessories ng elevator. Dito nangako ang opisyal na kanilang gagawa ng paraan ng problema sa nasabing government project. Tatawagan po namin yung supplier niya para maayos yung ating elevator dyan. Makalipas ang mahigit isang taon, muling idinulog ng ilang concerned citizens sa CLTV Public Interest ang mga sirang overpass. At dito na pag-alaman namin na na-turn over na ang pangangalaga ng mga ito sa city government ng San Fernando. Ayon kay City Engineer Anel David, sasailalim daw sa maintenance and repair ang mga overpass sa syudad. Pero ang pagpapagana ng elevator mukhang malabo pa. Abangan ang buong detalye ng isyong yan sa Lunes alas 8 ng gabi sa CLTV Public Interest. Justin Dizon, CLTV News. Isang grupo ng mga Kapampangan na pinangungunahan ni dating Pampanga Governor Among Ed Padlilio ang gumunita sa kaarawan ng yumaong dating DILG Secretary na si Jesse Robredo sa Talete, King Panyulong Kapampangan Incorporated sa siyudad ng San Fernando.
Ayon sa grupong Tsinelas Pampanga, mahalaga raw na muling alalahanin ang Tsinelas leadership o estilo ng pamumuno ng namayapang opisyal, lalo't na lalapit na ang susunod na halalan. Tawag nilang National Tsinelas Day ang naturang araw kung saan namahagi sila ng 100 pares ng dilaw na tsinelas. Layon daw nilang magbigay din sa iba ang mga makatatanggap ng tsinelas, isang simbolo ng pagpapakalat ng adhikain para sa payak ngunit matino at mahusay na pangungobyerno. Paraan din daw ito ng grupo upang maipakita ang kanilang suporta kay Vice President Leni Robredo na kanilang sinasabing kayang magpatuloy ng tsinelas style of leadership ng kanyang yumaong asawa. Yung pong empowering leadership, transparency and accountability. Tapos talagang mayroon siyang katangian na pinalalakas niya yung kanyang kamanggagawa, kamukhang public officials, yung mga multi-sectoral governance council, mga taong pinaglilingkuran niya, upang hindi lang po siya ang magsilbi, hindi lang siya ang maglilingkod, kundi kasama niya. It's always a collegial kind of leadership. At yan ang mga balitang nakakalap ng CLTV News. Para sa karagdagan pang detalye, maaari niyo i-follow ang aming social media pages at CLTV36 Official, CLTV36 News, at CLTV36. Kung nais nyo mabalita ng mga programa ng CLTV, maaari niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website, www.cltv36.tv. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Hizon. Maraming salamat at magandang gabi.